Break yo, break. Breaker yo. Ayaw. Kasing na. Oh my God. Grabe. Ang malakas. Grabe, grabe, grabe naman yan. Kape, kape, kape. Ayan. Ah. Ano ka? Meron na nga kahapon eh. Pumasok na yung 30 pesos, $30. Oh, man. May pangkape na tayo. Oh. Yan, sweldo kasi. Yan, mga kaibigan. Tayo yung magkakape. Yan, oh. Libre po yan. Kape-kape tayo. Kape-kape. Kape-kape. Grabe. Ah. Sarap ng kape na tiyo ah. Double-double. Ano nangyari sa booster natin? Ah. Baka. Oh, diyan mo sa akin. Ay, psychology? Bakit nangyari sa ano mo?
Ah, mm, you can come. Ah, yum yum, mga kape.
The Lion King. Ah, la, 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 la. Come on. Okay. Victor. Ah, ah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the kape.